So, melted na ang ating butter. Ilagay na rin po natin ang ating mushroom. Wait lang natin siya hanggang sa medyo mag-brown. Ayun, ang nagpapa-brown pala yung beef flour cubes. Ito na guys, yung ating beef patty with carrots. Kain na tayo guys. Medyo maalat siya. Kasi dalawang nurtubes yung nilagay ko. Dapat pala isa lang. But anyway, magko-complement siya sa carrots. Ang sarap. Gusto ko tuloy magkanin. Good morning everyone! Welcome back to another vlog, and today is a Sabbath day. Medyo late akong nagising, but the surroundings is so peaceful. Walang katao-tao. All you can hear is the families na nagkakantahan, na nag-worship. So, we'll start the day right by drinking our green tea kasi medyo masakit yung tiyan ko, and then we'll read some books. While reading this book. This is The Words That Matter. Ayan. And I'm currently listening to Piano -1 ng Everywhere I Go from the Sally D. Ford Music. Ito yung binasa ko guys. Today is April 25. Sabi dito, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Ayan. So, ito yung mga ko. Nabasa ko for today, which is very timely sa time natin ngayon na nasa crisis tayo. Hey guys! So, for lunch naman natin, kakain tayo or magluluto ako guys ng burger steak, mushroom burger steak. Yan, yung parang Jollibee. Napin ko na. Ang sakit mag-squat, guys. Sakit ng legs ko. Ito yung mushroom, guys. Ito yung pieces and stems. Yan. Ito lang yung meron eh. Tapos, may ako dito, flour. Kasi nakita ko, flour lang yung ginamit nila. Akala ko all-purpose cream. Nakita ko dun sa YouTube na pinanood ko na recipe is flour lang din yung ginamit. Pinapalabas ko guys kung si Max ay lumabas. Tinalikuran ng Maxi boy! Maxi! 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 Nagkakasya ka pa ba dyan, Besh? Maxi! Ayan guys, so magpiprito lang po tayo ng beef patty. Ay! Diyos ko! Ito nang ayaw ko! Ayan guys, so while waiting po na maluto ang ating burger patty, babalatan ko na tong carrots na to. Babalatan ko na lahat kasi may na siya may konting sira na siya para ma-ref ko na lang na yung fresh. Kasi pwedeng meriendahin, ganun, na fresh lang. Gusto ko kasi yung carrots guys na merienda. Actually, mas gusto ko pa to kaysa sa pepino. And no one was denied. Could not pass away. It was the middle sunlight that will not pass away. Luluto ko na rin yung carrots dito guys. Sabay na sila nung mushroom. Ay, anak nang. Yan. So, melted na ang ating butter. Ilagay na rin po natin ang ating mushroom. Wait lang natin siya hanggang sa medyo mag-brown. Kukunin ko na tong guys, itong carrots. Alam nyo, nabubusog na ako sa kakakain ko nung fresh na carrots. Yan. Kunin ko na siya kasi medyo luto naman na eh. Okay na to. Ano ba tumatalsik, be? Ay, bakit may tumatalsik? Anong problema?
Bakit po may lumalaban? Ganyan na nga, para di kayo tumalsik. May tumatalsik talaga. Ayoko na. Ayan guys, so medyo luto naman na itong mga... Parang hindi ko ma-achieve na magba-brown siya. Parang hindi ko magba-brown. Lagay na natin yung flour. Ito yung napanood ko guys sa sa YouTube. Yung nilagay lang yung flour na ganyan. Wag kayo tumangsek! Wag po! Ganyan. Tapos, inantay lang na mag-brown. Parang ang dami kong nalagay na flour. 1/2 cup lang yung guys. Ganyan. Ayan na guys. So, medyo brownish naman na tong ating flour. Kita nyo ba? Na medyo brown na siya. So, lagyan na natin ng water. Feeling ko kailangan natin dito ng madaming water kasi konti lang yung, madami yung flour natin. So, 2 cups na ng water. Ala, shocking. Dapat pala hindi ko nilagay lahat. Well. Learn from your mistakes. Pag may mali, ayan, tanggapin. At matuto. Charot. Ang daming hugot ng madam. Lagay ko na rin yung guys, yung beef nor cubes para dalawang yung lalagay ko para ma-beefy. Mag-beefy siya. Ayun, ang nagpapa-brown pala yung beef nor cubes. Kita mo, brown na siya. May katotohanan palang bali-balita na magba-brown nga siya. Ito nang sinasabi ko, yung mas maganda talaga na hindi ko ginanon yung flour kasi may konti pang buo-buo. Yan, mas maganda guys, tunawin nyo na yung flour sa tubig bago nyo ilagay. Huwag kayo maniwala dun sa recipe na gano'n. Ito na guys, yung ating beef patty with carrots. Kain na tayo guys. Yung mushroom muna. Medyo maalat siya. Kasi dalawang nor cubes yung nilagay ko. Dapat pala isa lang. But anyway, magko-complement siya sa carrots. Sarap. Gusto ko tuloy magkanin. Kaso guys, ang hirap kasi mag-workout. Pag nahihirapan na ako sa workout ko, naisip ko yung kanin na kinain ko. Yun yung motivation ko para ituloy ko yung workout ko. Yung guys, hindi ko pala napakita yung burger. Gusto ko yung medyo sunog-sunog yung gilid niya. Yung parang tostado. Good. Harap. Hey guys, time check. It's already 4:03 PM. And wala pa akong nagagawa guys. Wala akong. After kong kumain, pakain lang ako ng mga dogs. Then humiga na ako. Kasi nga rest day. Ang sakit kasi ng katawan ko. Guys, di ako makagalaw-galaw. Especially yung legs ko. Yung workout ko kasi kagabi. Yun yung madaming sa leg. Kaya yun, masakit. Parang ang tigas niyan. Tumitigas siya na nanginginig kapag kumikilos ako. Kaya hindi ako mag-workout today. Bukas na lang. Hey guys, time check. It's already 5:45. Hi Maxi Boy. 5:45 PM guys. And gusto ko nang kumain. Nagkakrave ako ng something sweet. So ito yung kakainin ko. Honeydew. Ayan. Naka-ref siya. So malamig na siya. Siguro mga 1/4 lang yung kaya kong kainin dito. Oh my God. Para din siyang melon. Pero ito nga kasi, mas crunchy siya kaysa sa melon. Masarap sana to lagyan ng milk. Mga ganun ba? Kaso siya na namang sugar. Hirap na nga mag-diet. Alright guys, dito na ako magdi-dinner. Mas malamig kasi hangin na dito sa harap ng bahay. Diyan muna yan. Kasi, ito na ako kakain guys. Alam, lalaki naman ng slices ko, beshi. Kalimutan ko pang
Kalimutan ko pang kumuha ng tinidor. I-edit lang ko guys ng thumbnail ng video na lalabas ngayong gabi. Then, mag-edit din ako ng video for tomorrow. Gusto ko nga sana daily na yung vlog. Kaso hindi kaya. Kasi may mga araw na hindi ako nagbablog talaga eh. Hey guys, this is Mia from the future and nakalimutan ko na naman palang i-close yung vlog na to guys. But anyway, thank you so much guys for watching and I hope you enjoyed watching this video. And of course, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. Hirap magsalita, besh! And kapag hindi mo pa ako na-follow and nalalike ang aking Facebook page, the name is Joy of Mia, as well as with my Instagram. Follow me there with the name Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Kasearch ko lang guys ng nung calendar, online calendar ni Chloe Ting, and in-screenshot ko na yung mga kailangan kong workout kasi sige na nga, gawin ko na lang din to. I-document ko na lang to sa inyo guys. Nag-take naman ako ng before photo ko pero hindi ko alam kung ipopost ko yun. Sobrang sobrang pangit talaga. Hey guys, grabe. Nanginginig yung mga kalantan ko. Ang hirap. Ang hirap. Ayoko nang kumain. Ang hirap din. Oh my God. Day 1 pa lang yun. 2 exercise pa lang yun. Bukas 3 exercise. Parang hindi ko ata kayang panindigan. Day 1 pa lang guys. Hindi ko alam kung kaya kong panindigan to hanggang 14 days. Comment down below. Comment nyo naman sa baba kung gusto nyo ba talagang makita to ng 14 days. Kasi kung ayaw nyo lang din, wag na. Wag na natin gawin to. Napakahirap mga besh. Gusto ko nang umiyak.